Yung i-obit yung Discord do. So, SK pala ito. Ang gamit mo kaya, Mark? ang archer ko ya. Toto. Salamin check. Sayo ko muna. Talamin. Madilim yan, madilim. Madilim. Check rate lahat. Nice ka din niya. Hindi mo? Lahat siya. Portal ping. Ay, Hindi mo? Ingay mo yun. Ang ina mo. Ay, sorry po. Ulit ko na, Berto, wala ka try character. Hype ka. Kaya kayo mga kasama. Lucas Graham. Gusto mo na yung puta plus 10? Totoo ba to? Kasi mukha ng mukha. Puta na, gusto mo ka mo. Plus 10 set na. Okay lang yan. 2 weeks lang yan. Gagi, hindi. Dito na ba tayo, boy? Basta mo banta. Oh, ito na lang, aangat ka pa, ganun din. Ayun. Di ba? 2 weeks lang ba yung set? Na plus 10. Expired na naman ulit. Kent, Sintring na nga lang daw sa susunod eh. Wala mo lalaan expire mo, iba-iba expire. Parang mas maganda nga setter yung ano no, yung mga ring. Sintring? Oo, mataas. Sa bagal nga Bagal lang. din. Bagal nga lang. Mark. Mark. Bago ng bago ay Kuya Mark. Ano na naman yun? Ano ba ka-comment niya? Ako pre. Kala ko, sige, Mark. Bili mo na Lagan ko ba? Sila doon. Bili mo na yung ano dyan, Refine nyo, tsaka City. Pag magbibigay kayo yung City, sa isang bundle lang buksan nyo para di sabay-sabay na expire. Copy that sa. Okay. Taka na, ang daming tao, yung mga pindot yung loose, gago. Wait nyo, wait lang ako, base tayo pa. Wait natin pa. Refine fill nyo, MPS nyo, tsaka City nyo. Dala kayo mga sariling City para pag nag-race kayo. Apo, puno yung inventory ya, po. Kinang lang, puro yung babies. Pwede nyo ilagay sa D yung city ha. Okay, bait na kayo. Oh, pwede ilagay sa letter D yung City nyo. Wait lang pre. Ano yun? Okay. Ang ina mo, isunuran sila oh. Tara, blue pre, blue. Ngayon na, blue. Okay, blue lang dito lang pre, dito lang po, hold lang po traba tayo pa QC gate pre, QC gate, baba C5. C5 muna, baba C5, okay, baba, kagad, baba. O, balik, pel dito lang pre, pel dito lang, traba na, ngayon na. QC baba, lahat, baba, wala nang info la. Baba po lahat, wala nang info la, hanggang yellow side, hanggang blue natin, pali pa, sa C5. Kaluwa, C5 side ko. C5 side ko, likod, pinanggaling nyo, balik, QC gate. QC gate na lang po, QC gate nyo, likod nyo, gate, pagate. Okay, pagate po, palag nyo, resume lang sama na, resume lang po, tuloy nyo, kayo pasig mo to gago. Ubos na pre, ubos, go nyo lang po, go lang, okay, base tayo. Ano may ikol? Ikol pala, puta, nag-ikol lang nila. Ikol lang, okay, base tayo. Walang guild rank, okay, base tayo. Mukha, hinahanap ko nga, wala eh. Okay, base ako, bulang. Nakalakan pag spin. Wala ka rin. Tara, blue. Ngayon na, blue na. Bawal. Okay, blue lang ha. Tara, QC gate tayo. Habang tayo QC gate. Direct tanok, pasok sa nok. Pasok agad. Dakot kining gate, pre. Papasok na lang kayo. Sagad push. Resuel ka agad sa mga gilid, Resuel mga shaman. Abante. Hanggang nuk, angat. Hanggang nuk tower po. Abante nyo. Right side po sa may pader, pre. Right nyo. Right up. Okay, base tayo. Okay, base. Okay, mabulang mo na base, bulang base.
Sabi kayo pre, pag may naiiwan ha, para maantay kayo. Ay na, trouble tayo, blue. Blue na po, blue na, galaw, di na pa mag-set, diba? Okay, blue lang ha. Blue lang po ha, kaya tara QC gate na. Bana panok mark, panok na. Okay, Meron labas dito. labas Ay, Sipor Sipor. road po ha, pasipor tayo, pasok Sipor ha. Pasok agad ha, shaman will po gagawin nyo, hindi hila. Pawil po lahat, abante tayo, abante, hanggang bakal side, push po hanggang bakal. Okay, diretso hanggang bakal, abante hanggang bakal, tulak na, bona. Hanggang labas ng G1, hanggang labas po ng G1 no ka. Okay, resume lang po shaman, okay, labas po ng G1 no, palabas ng G1 no. Balik kayo pre, likod, palabas ng G1 no, kabante nyo, pag G1 no na, labas na. Sa labas po ng G1 no, kabante. Abal tayo C4, balik tayo C4. Tapa C4, C4 po, naawat namin itong party ko lang. C4 lang. Eh, naawat po, tuloy, hawak lang, grass. Pasag, tulak kayo lata, baba na. Baba na po, go na, resume lang po, likod na, pag G1 side po, resume lang siya, managay, pag G1 side lang po, G1 side lang ha. Travel tayo, panok na, maglulo na sa base, pre, Okay, panok na po, panok. Una Yes, po, ah, iklok pushing. na. Putahan nyo, dyan pa ka nag-argue, balik na, bakal, pre, bakal po. Harap bakal, nawat pa, bakal side. Pasipag grass po, abati grass, kaya base tayo. Gago ba nag-argue pa nga dyan, pre? Eh, boss, wala na kayo ng noob. Mga didelay kami ha, nag-portal kami ng ano eh. May kalaban kayo dyan? Wala, pwede balik tayo blue pre, mga nag-ano nandito sa C4, balik kayo blue. Marami sa blue, pre. Konti lang yan. Medyo konti. Tingin ko na lang kayo. Sige, papatay Kapag na. tingin po. Gentay na lang namin kayo, men. Eh, Idoy nandun po, sa blue. Walang kalaban dito ya, clear dito. Tara, blue na, blue. Okay, blue po, blue. Okay, blue lang po. Wait, diba, wala mo nang gagalaw, pre. Blue lang. Track yung sa gate na, habang tayo yung sa gate. Matilikuran nyo ha. Hindi na to. Or grass. Hindi ko kilala mo. Pajiwan tayo, men. Pajiwan. Harap lang muna, G1 ha. Tara, labas. Patay yung simil. Na. Abante na, pasipor grass. Kanal yan ha, kanal. Kamera, sa may bangin, sipor grass po, bangin, babalat, babakal, push tayo, push babakal, balik, sipor grass, balik agad, sipor grass, balik, okay, magandang pula, pre, balik agad, tara, baba, enen po, running maps agad, baba, enen na po, paluhay tayo, papagyan tayo, pagyan. Okay, lohay lang, men ha, facing epen ha, lohay lang, pag-i-out task mark. Okay, lohay lang po. LK pre, LK nandun, LK lang. Tra 30 na, 30, 30, angat. Ay, makatanga. Okay, pag nasa kaliwa pa ka na kayo, pre, kaliwa pa ka na, gayabani na, kaliwa pa ka ng bang wave, okay, push, wala na, grass, left to right po, push na, right na lang, right, pabot right, tulo, sa may base, pabot, right side, babalik sa road, o, baba sa grass na, okay, grass, para, lahat na lang, dito lang, papabula tayo dito, okay, remap lang, pabo, Lumaka to. okay, hold lang pa muna, trawa tayo, epen tayo, patayin nyo na to. Okay, baba po, epen, palohaya, push tayo, lohaya. Kaliwa, balik. Epen lang po ha. Epen lang, atra, lohay na, push na, lohay ngayon na, lohay, kaliwa, left. Push po, lohay na, tawid. Tawid po, lohay, huwag kayo magbuklaan, nabati na, tawid na po, tulo. O, mid pa, mid. Tulak sa long. Long na lang po, pabalik tayo, lohay, balik pag-uubos ha. Balik na. Lohay na po, lohay kagad. Lohay po, tama tayo sa long, harap sa long, may babas wala, harap lang ha. Tama, wala pa push. Parang muna, parang. Epen po, epen, nawat. Harap po, epen side. Okay, base tayo. Okay, base. Magpa-gen sila ya. Ayan lang. Portugal. Okay, walang base. Okay, hold lang base, ang dahil lang base. Important mid sa Toring, ganda pala dito ha. Okay na kayo, pre. Okay. Marami tayo, mid na. Okay, mid pa, tananok tayo. Ngayon na, tananok. Open map po, labas yan na. Pakipatay na to nasa harap niya, pre. Okay, labas yan. Rescue lang shaman, gagawin nyo, hindi kayo mag-hila. Okay, will po lahat, labas hanggang bas. Persa nyo, labas. Boss! Pag bumabalik kayo palong.
Pag bumabalik kayo pa elbow, abanin, labas. Wala na po, labas mo. Basta lang, oh. Gen side, likod. Gen side, likod, tanawan, tanawan, kahit tapalan, tanawan po, lapit, tanawan. Harap yung tanawan na, angat, taas lang, game base tayo. Gago ba't bumabalik kayo, ikaw, RJ. Game base tayo. Kaya mga pagunahan para, sige na lang. Okay, base lang. Okay, babulang base. Okay, mga paggagawan, pre. Wala namang hitter, kailang hitter. Karami tayo, mid na, galaw sa mid, portal, mid na. Mid lang, tanawak ulit, angat. Lalabas agad ang N, labas N, tapos bas kagad. Ngayon, lalabas N, tapos bas. Labas kagad, wheel, shaman wheel, wala kang makita mag-deal sa likod ha. Wheel po, gen, MP, pa gen side po, generator po, right nyo, okay, base tayo. Okay, walang base. Hold ang base lang ah. Marami tayo, mid na. Okay, mid lang ah. Para Loresi, labas Loresi. Labas kagad pre. Sagasaan yung long pre. Labas, Loresi, labas kagad. Mabilis ang wave lang po, labas lahat, labas. O, solar side po, pakiwil. O, balik sa long, tapas sa long, naawat, long, lapit po, may bang solar, lapit po, skill. May bang solar, push. Kaya nga kayo palabas, discipline, labas lahat, labas. Labas po, balik na Loresi. Balik po, Loresi lang ha. O, push ulit, discipline, push ulit. Go nyo, discipline po, naawat pa. Okay, go nyo, tuloy nyo. Okay, go lang po. Kundi yung sanga. Okay, will lang. Okay, base. Okay, base. Sayang yung TV. Okay, mabulang base. Diyan. Wala pa ng portal. Bas. Okay, hold lang po base. Oh. Paano ko napunta dito? Puta ka na yan. Alin? Drop portal mid tayo, mid na. Hindi, tanawak agad, angat, tanawak po, angat, tanawak. Lalabas kahit pena. Okay, sagasaan nyo kahit boss, puro push, ginangan na. Will lang kagad na shaman na, will lang po running ka ng will. Hanggang gen, hanggang walang babawad ng bus. Gen, continue sa gen. Malilig ko na kayo, continue sa gen. Gen po, papasay, pag-gusto ka, balik na, pasag na to. Gusto. Enen po, harap tanaw, pareso nga po, atras kayo, may bang sola, atras po ng gen, atras na, may bang sola, generator lang, road po, dito lang, hold lang po, repack tayo boss, recover din tayo, walang masyadong nalay, okay na, lohay na, abangin na po, lohay, galaw, pacing Epen. Okay, Epen po, H meron at saka low MP meron din. Epen lang. Okay na, Levi, push na Levi, unahan gago. Tulak po Levi, abanin na, baon lahat, push. Hanggang Levi, abanin, babalik tayo lahat, babalik sa lahat, rebap po, lahat na lang ha. Meron pa Epen, likod po. Pakinggan muna, Loy, push tayo, kalawa. Push na lahat, push. Tulak po lahat, babalik tayo Epen, balik Epen. Naharang pa kayo. Road side, basag to, push. Road po, tulak lahat, will lang sama na, will lang po, reso will lang ha. Abandin na. Bawa na. Bawa, dulo na lang, sila po, dulo. Okay, dulo po, go nyo, big bot side, big bot. Pabig-bot na lang po, pabig-bot, go nyo. Okay, base tayo. Okay, base na po, base. Okay, pabulang pa base. Marami tayo, mid. Abangan ni Loesi. Labas.
Sige, labas, hanggang ko lang ang tres po. Tulak kahit labas po, ko lang ang tres. Sige, labas. Will po, paglabas nyo, skill po. Paglabas, skill. Oh, harap sa long, balik. Harap sa long, likod na, balik. Harap sa long po, long pa. Okay, naharang pa, MP, naharang pa, lapit kayo, skill kayo. Skill kayo, boss, huwag kayo tumakbo, skill po. Hawak pa, road. Okay, base tayo. Okay, base na. Okay, pala yung Visa. Base. Pag ganun pushing tayo, boss, tuloy-tuloy lang kayo. Will nyo lang. Kahit di pa natitira. Try mid na. Okay, mid lang. Pre na mid. Abandon D-Bilin, harap nyo. Pasok tayo Loesia. Okay, papasok Loesi. Okay, Loesi lang muna. Loesi lang, pre. Loesi lang po, balik ka D-Bilin. Ang dami sa D-Bilin, no. Balik po D-Bilin, no. Gago nagpapakat kayo, pre. D-Bilin, no. Pasok agad, pasok. Balik tayo Loesi. Labas sa Phoenix, labas. Push agad, pre. Abandon na, okay lang to, gago. Abandon namin. Abandon na kahit wanan kayo, pre. Makapatay nyo yan, gago. Abandon na po, labas. Labas na maluwag yung right side. Labas, wala na. Pa-second DB na lang. Takot na rito. Labas na pa-second DB. Labas na. Second DB na lang, bobo. So, abandon na. Abandon na, men. Labas na. Wala na, grass na lang. Grass po. Pareso ako. Reso shaman. Kahit tiga party, reso kayo. Uy, pareso ako. Kaya wala marami pa sa mid, pre. Galing DB. Galing TN. Sige, nawat po, galing TN. Nawat. Go nyo lang. Okay, base tayo. Ayan. Umiyak pa yan. Bakal mag-wipe po, tangina. Kailangan matanong Idara dito, ano? Joms? Wala tayong range. Oo. Sign. Rablo tayo, blue. Ang nipis, tagal natin ubuhusin. Mamatay ba tayo? Tara, Q-Sigate. Q-Sigate pa. Pasok agad, pre. Dagang nukto. Sa lubong sa asel, pre. Sa lubong sa asel. Labas, kagad panok. Panok na. Tulak agad panok. Panok. Abandon na. Panok po. Tangan mo. Sin pa, tira ba ka ng tira back? Okay, base tayo. Okay, base. Passing sila doon, bay. Passing pa rin sa bay. Tara nila ako. Okay, base tayo. Dumating, bay. Okay, babulang base. Okay, base ang ba? Tara, blue. Ngayon na, blue. Blue. Abandon agad Q-Sigate. Abandon na, right-click city lang kayo, pre. Abandon na ba Q-Sigate? Panok to, Abandon na, panok. Okay, skill lang po agad. Skill na, push. Dalaan nyo, maliliko kayo ng stronghold, pre. Abandon ka agad, tulak po. Hold lang muna. Atras muna, Seafood Grass. Seafood, atras muna. Seafood Road lang, ha. Seafood lang, pre. Seafood lang. Seafood lang. Okay na kayo, men. Abandon na, panok. Panok po. Abandon, linis po. Pag-iwan side, padeden. Harap padeden, harap padeden po, harap na. Padeden po, harap. Linis po, ha. Ano na lang po, tangan na, di ko alam gilto, pre. Iharapin nyo nga, pre. SC, harap nyo. Pag-iwan. Okay, base tayo. Awas. Okay. Hindi ko alam, pre. Sorry, Okay, base tayo. may galing G1, bay. Okay, mabulang base. Hold lang base. Tara, blue tayo. Okay, blue po, blue lang ha. Tara tayo, Q-Sigate, men. Q-Sigate lang muna, wala na nalabas, ha. Q-Sigate lang, ha. Sino ba to? Putang na mo pa yan. Tara, paligid building, nga. Ano, hitter, masyado kang bumabon. Paligid building tayo, pre. Dito yata, eh. Pag wala labas sa G1, ha. Ito, labas G1, labas kagad. Kilawa ka na, labas po agad, Pakipas yung mga gilda. Okay, labas, ha. Harap G1. Push po, G1. Ito na awat, no. Harap tayo, G1, ha. Harap G1. Wala labas. Wala pong lalabas. O, tara, labas. Sabas, ha. Go nyo, pre. Go nyo tong solid, pre.
push. Tulak na, left na lang. Left po, labas lahat, maliliguran na kayo, abutan na kayo, may umikot dyan. Labas na. Okay, base tayo. Tang ina mo. Nabo base. Okay, pabulan po. Okay, Flashing dyan boy, umabol doon Hassel. J1. base lang. Papala mo na base, friend. Sabi pag okay na lahat, pag minaiwan, sabi kayo ng second split para naantay. Tara, blue. Okay, blue lang. Walang gagalaw, pre. Uy, wala mo nang gagalaw kasi, Joms! Sana mo di ka mapatay eh. Okay, natara ko sigit. Harap na ko sigit. Q-sigit po. Abandon na. Q-sigit lang ha. Balik. C5. Orap sa main gate. Harap sa gate. Tapas sa hasil. Basag to. Taman po sa hasil. Resumil po shaman. I-resumil shaman ha. Saka baba. Labas na, kalas na. Baba na. C5 banda. C5 po. Baba po sa C5. Baba na lang. Baba po sa baba. Sa baba po ha. Pagkabot yung mga gilid ha. Mga gilid po. Gilid. Likod nyo. Bawat likod. Likod na. Gate back yung sakit ulit. Gate po. Harap po. Okay, base tayo. Okay, base na ba tayo? Wala po base. Buo na kayo. So ano yun? Tara, green tayo. Green. Tayo naman na ito. Tara nga tayo, patore. Tena. Patay mo na yung peds. Harap TN kagad. TN na. Tapos low MP tayo. Tara, low MP kalawa pula. Talipang laan. Road. Push. Sagad na. Hanggang lata. Tulak sa lata pa. Low MP side. Follow back side. Abandon nyo. Push kagad. Tulak po. Patulak po. Rebap tayo. O try Epen na. Abandon Epen. Up. Epen na po. May medyo wala. Epen po. Epen na po kagad. Epen na. Okay, Epen na po. Pre na tayo Epen na. Okay na. Try Jen. Tabi tayo pa Jen. Okay, painin. Enen sa lubang pre, gago na unahan to pre, kapal nito ah. Okay, push yo. Hanggang enen na, hanggang tanawnok, tulak, pasag to gago. Abane ba, tanawnok, para, hanggang C5, biskinita. Harap po, C5, biskinita, resumi lang shaman. Gitna, bago nyo, lapit po, gitna na lang, gitna. Okay, pakibos po. Harap pa enen. Okay, base tayo. Okay, base lang. Hold down base. Marami tayo mid na. Puta ka na, bobo ko, George. Okay, mid lang ha. Labas tayo Loesi, harap nyo, labas Loesi. Labas. Ito, pa second DB tayo. Ang inangan na, pa second DB po. Nakulo pa kayo. Kalas kayo pre, pag nakata kayo, abandon na pa second DB. Ubos. Okay, likod daw. Meron ba likod? Likod daw. Loesi pa. Push mo na Loesi muna. Abandon na Loesi, dami sa grass. Lower Loesi po. Harap TN na. Right na. TN na po. Right po. Okay, base tayo. Okay, pabobase. Okay, base lang po ha. Base lang ha. Tara, mid na. Okay, mid lang pa. Likod nyo, hydrogen tayo. Likod, hydrogen. Likod na. Hydrogen na, patanawak elbow ha. Tanawak elbow. Tanawak na. Angat na. Tanawak ka po. Angat na. Angat na po kagad. Tanawak. Push po. Pakipush. O, dito lang tayo. Elbow lang. Elbow lang natin ha. O, tara, labas. Sa platform na po. Tulak na platform. Labas sa bus. Hanggang bus. Tulak sa bus. Dala yung malilikuran tayo. Tulak na po sa bus. Labas. Malilikuran na kayo. Basa po. Bus. Enen. Okay, base na.
bola base. Ilaw. Hello. Okay. Okay, hold on base. Tara, green. Okay, green po. Angat thermal to, magalawa yata to. Tara, lawa, chasing tayo, pre. Kaya abanin nyo lawa, pre. Abanin nyo, pasok, patuloy yan, ha. Angat, pre, angat, yung mga na kayo dyan. Kaya abanin na, taas. Tulak pa pataas. Dala nyo, malikor kay Stronghold, pre. Angat na, malikor kay Stronghold. Angat po sa atin, angat, dulo. Ready, side, tapal, side, balik. Balik po, side po, balik. Pakatapalan mo, tapal. Kaya tulak nyo, pababa. Tulak pababa, abante. Abante po, Rezo, Willa, Shaman, will po, barag, men. Barag. Pabalawa, lawa na, mabana lawa. Ay, boy pa isa. Ha? Wala na. Kaya lawa na. Mabana. Masali daw yung tupi. Magpika na lang ko yung tupi. Sa loko ata yung PN. Kaya lawa lang, pabulang ba lawa. Tara, angat tayo thermal, angat. TN tayo, TN. Okay, TN lang po, ah. Tara, low resi. Clear dito ya. Kaya resi tayo. Tanawan ko ata meron. Ito hassle o tanawan ko. Tara, Blue Lin DB, labas na Blue Lin DB, tapos tanawan ng elbow. Kalawa, elbow, ah. Huwag na kumikot, pre. Elbow na, angat tayo, tanawan ko, push. Kaya hanggang hydro elbow, hanggang kabila, tawid sa elbow, walang labas sa Enen, tawid sa elbow, tawid kagad. Kailangan nyo na, tawid kagad, harap na Enen, likod na, Enen na, awat na Enen, yung platform po, naawat yung platform, pre. Naawat po, okay, ubos, tuloy nyo. Kaya Rezo Willa, Shaman, Rezo Willa po, right pa, hanggang hydro po, right nyo, okay, base side. Pa. PR po. Ayun, awat. Yeah, base po, Okay, pabulang base. Okay na kayo, pre, yung mga na-late. Okay na. Tara, green. Tangan na nyo, kaya baka. Kaya nga TN, pag kayo nabalik, sabi sa inyo, ha. Kaya nga TN, pre, TN. Kaya pwede na will, Rezo, pre, pwede na pa yung will. Tulak na TN, pwede na will. Kaya banda na. Bon na po. Tulak sa tore, pre. Tulak po, tawid kayo, tagos. Porta sa dalang. Pilitin nyo mga tawid. I-disable nyo, pre. TN. Tawid po, TN. Abante, TN. Hitter na lang to. TN side to. TN side na lang po. TN side. Balik Torres side. Likod. Torres side. Likod nyo. Nag-Rezo, ha. Vince na res pa. Likod. Payag, sikod nyo. Likod po. Okay, ubusang. Kaya palag nyo, pre. Okay, base side. Panalo pa kayo. Tuloy nyo. Sa baba na lang, oh. Sa may Torres side po. Torres side na lang. Important sila. Gago ko lang ng hitter na maayos, men. Kaya base side. Nagre-respond niya. Tangina. Walang mapapatay, kailangan ng hitter na maayos, pre. Walang pumapatay. Triple kill nga ako dun. Sabulang base, ha. Tagal nyo kumatay, puta, naiinis na ako, ha. Kaya base, ha. Ito na, mag-guitar na ako, pre. Next PW. Sige. Kaya Tanggal ko na. bulang base. Buka ng Archer, Joms ako gamit. Ow! Wala man naman si Alin, eh. Tara, green tayo, green. Pala gusto. Naiinis ako, eh. Tara, nakatiyan. Ayun, mag-gunner pa. Ay, Dex. Ayoko, pangit. Ayun, ano MP, ah. Tiyan lang. Tara, lemon tayo. Palabak to, pre. Abane, labak. Buka. Palabak. Abane, palabak. Push kayo. Push. Buka kayo, pre. Buka kayo. Mag-hide dead body kayo para di kayo nalilito. Abane na pa. Palabak side. Tulak, labak, pre. Abane nyo. Push po. Likod pa. Pakiawat lahat. Pakiawat po. Yung hari, yung. Sorry. Sabi nyo nang papatay. Mag-hide dead body nga kayo, men. F8 para nakikita nyo yung mga kalaban nyo. Okay, pabulang pa. Okay na kayo, tara. Epen. Mag-hide dead body kayo, pre. F8 kayo. Para di natatapan mga Likod ah. Balik, likod daw. Saan nga, lubak, pre? Ay, lubak. Lubak. Ginaw na to, pre. Push nyo kagad. Buka. Tulak agad. Abane na. Dulo. Kaya harap na. Nagilid to. Ito, MPB side, oh. MPB side. Nawat na. Balik na agad. Harap na. Okay na. Harap na. Epen. TN. TN daw. Harap TN. Gago na. Unahan na naman. Hindi, abane na ba? Tawid. Push. Tawid po. Road. Tangat sa road. Tulak sa road. Abane na. Ngayon na. Ito gago. Hawak sa
Galing lubak ha, meron pang galing lubak. Alright po, lubak pa. Lubak po, lubak, harap, harap po, lubak, side po, tangan na, ma'am. Pang 10 na kayo. Ano si Octavio gag. Lang gold, puta. Ay, patay pala. Okay, besa mo, besa. Trapping tayo, ping. Okay, pink lang, pink lang, pre, try side lang, wala mababa, pre, ah. Patayin nyo muna to sa gilid nyo. Balik, tubo, atras tubo, ngayon na tubo, diretso. Okay, diretso po, tubo, ilan na manggan, ilan na po na manggan, sige na, ilan na po na manggan, pagiwan, wala, eto, giwan na, push giwan na, pre, ah. Okay, giwan tayo, pre, pasok, kung di pa pesin, pasok na, wag nyo na pesin, push na po, malag yung right, right to left po, left na, hard left na, gilid, pabot, mag-skill, pre, okay, back na map, skill pa, skill. O, rest tayo, dahil pa rin na mamamatay po, tangina. Meron sa trap ta. Uy, reso muna. Si Sky. Okay, babuo lang ba, G1 na MP lang, pre. Wala, putang na, very good ka nga mag-TS. Ano naman tiis naman lang talis. Dra, 30 tayo. Haba pa ako. 30 lang ha. 30 lang daw. Wait, iba, pre, Tara ba tayo, pen? Permits nga ako ya. Lempi tayo, lempi. May nag-portal doon ha sa tawag yun, dubak. Sa ano, taas natin. Balik tayo, balik Epen. Epen, balik pa. Pamanukan pala. Epen, ito, 30, pero sa inyo 30 na, nasa ses gago, 30. Akit, 30, akat po, abante, gagawin sa mga finish. Flashing sila ba? Angat lahat, tala nyo, malili ka kayo ni Ralph, pre, angat po, angat po, atras sila na manggan, atras po, ilan na manggan, harap na 30 po, harap, paligid nyo, gago, hindi ko pa na, okay, bisa. Medyo napindot kanina, medyo napindot ka? Okay, bisa. Okay, bulang pa base, Tukat nyo po yun. Ba't yun ang lalabas na, balik na. Balik na. Harap, sayang. Mid na, oy, mid na. Meron dito ha. Mid pa. Likod nyo, hydrogen, likod. Hydrogen lang, pre, hydrogen lang po, para mapagad, hydrogen lang, likod, Loki, sila sis, pre. Iliko lang kayo yan, habanin nyo, palag nyo. Bigis po, palag nyo, pre, likod, galing mid, tuloy nyo lang. Reso lang shaman, tanahon side, o partigul pa, likod, galing mid, palag nyo. Tikitan nyo, pre, reso lang, okay, base. Okay, base. Tabunan po ng base lang. Tara, green. Green na. Wala mo nang gagalaw, pre. Green lang po. Green lang ah. Tara, taxi muna. Taxi po. Labas pa. Labas yung ano, ah. Labas po lahat. Labas at malili ko na ng stronghold, pre. Labas. Labas po. Okay, go nyo. Palag nyo. Okay, base tayo. Sipitin sila eh. May iba pa portalan dito? O pare-pare? Iba. Kaya pala. Lambot ng karakter dito. Kaya nga eh. Tara, green. Green po. Tara nga tayo, thermal. Uy, ba't ba kumakalas kay kagad, pre? Ito, likod ng building ko, balik, likod ng building, balik, nahawat, tulak nyo, pre, tulak nyo. Sige, sa may gate ng building, gate po, tulak po, pasok ka. Sa may
taxi grass po, taxi grass. Taxi grass po, kabal tayo sa may porta natin, pre. Harap thermal. Naawat na sa gate. Gate po, thermal. Naawat po. Harap nyo. Gate po, gate. Okay, base tayo. Mabulang pa base. Tara, green. Rekalawa, right city. Tatakbo lawang ngayon, gamit inbol. Rekalawa, lawa. Pasok agad. Pasok po. Bane, pasok po. Okay, will. Pasok sa loob. Dulo. Gilid na lang. Bangin po, padulo side. Diretso will shaman ha. Okay, dulo na lang po. Pakil. Bakit kakarating nyo lang? Sabi kayo, pag naiwan kayo, pre, para naantay kayo. Pero po, rap. Lawa lang. Papulawa. Lawa lang. Parang kore ha. Ayun na. Lawa lang, pre. Lawa lang. Mabula, lawa lang, men. Lawa. Hold on muna. Okay na ba lahat, pre? Angat tayo, thermal lang, ha. Tara, tulay, push tulay. Gitna. Bane ba, buka. Nahananin ka, pre, gago. Angat na si Jerome Bro. Angat. Push po, dulo. Okay, dulo po. Angat po sa dulo. Push po, dulo. Ahon. Pinakataas po. O, balik. Tulay lang, ha. Baka sila, pre, yung karta. Okay, pabulang. Teacher nasin, pre. Diyan lang kayo, pre. O, harap. Naunahan to, pre. Walang bababa, men. Walang baba. Yung abot lang, ha. Huwag kayo baba yung jammer. Huwag kayo baba, pre. Baba. Push, baba. Tulak pa. Ngayon na. Baba na. Tulak pa, baba. Pasag, gago. Babade po. Pasag po. Left lang. Left side nyo. Left nyo. Okay, base, ha. Kaya? Nabantaan kay Tolits. Yeah, base. Yeah, walang base. Yeah, hold on base, tayo lang pa base. Okay na kayo, pre. Nabi pag okay na, ha. Okay na. Tara, blue. Baba QC ngayon na, baba QC, pre. Ito, baba QC, oh. Pa-LDT sila, pre, Abande, will. Kaya abande na polinis ka, pakipansin lahat. Huwag na kayo tumakbo palayo, Connie, gagi. Pa-burst mo na rito, huwag kayo magsulo-sulo. Abande ba, paubos mo na, oh. Ayan, gagi, oh. Paubos. Baba na lang. Baba, gilid na lang. Left nyo. Huwag kayo nagsusulo-sulo, ba't nagsusulo-sulo kayo? Okay, base tayo. Wala ngayon nang iwalay. Okay, base tayo. Bulang base. Tara, blue. Okay na, tara. Q-sigit. Okay, panok na. Kuya, nagsusulok, pre. Nagkaroon na sila. Pabilisan lang ma-burst, eh. Labas sipor. Labas sipor. Tulak sipor. Labas sipor, huwag na mag-iwan, bilog. Labas sa sipor na po. Sipor na. Sipor po. Malilikor na kayo, pre. Abado nyo na po sipor. Huwag tayo magsulog, gago. Okay, base tayo. Okay, babulang base, ha. Base lang. Basta lang yung wave doon na kayo, pre. Okay, base lang ba. Tara, blue na. Kaya baba QC, pre. Baba QC. Sa ilalim ng PLDT, ha. Kaya bahan din na po. Sa ilalim po ng PLDT. Huwag na kayo mag-iba ng wave, pre. Abahan din na po. Pakiburst kagad. Ay, ginagawa nyo yung stripe to, eh. Hindi naman kayo manalitigas dito, eh. Yung G. Narap na. Yung G, oh. Pakinga. Patay na. Okay, nakangat tayo. Di ba ang bilis mo, boss, pre? Balik. Dito lang, lalim ng PLDT, pre. O, tapal, pre. Tapal lang, lalim ng po ng PLDT, ha. Sige, labas, ha. Pasi 5, labas, ha. Sige, labas, ha. Kabilang side, ha. Tulak po. Dikit na, labas. Push na po, push. Labas po, tulak na po. Will. Dulo. Mga hita na lang
po, dulo na po, dulo na. Balik, likod sa grass. Balik po sa grass. Balik po. Grass. O, tapal pa tayo stronghold ha. Tapal pa. Stronghold po, tapal. Na-out pa. Go nyo, alip pa. Okay, base. Rocket ikaw ah. Sumunod pa Loki. Base na. Sabi ni Kit, tumatrash to ko. Yeah, walang base. Tara, blue. Blue lang ah. Okay, baba QC. Hard left muna. Left muna ng QC side ah. Left po, babalat sa grass, babalat, baba, dulo, harap. Dulo po, katabi nyo si Beast Spray ha, sa likod nyo ha. Likod, QC gate side po, QC gate side na, QC gate side na po, balik. Pakil po, angat na QC gate pre, angat na, huwag na kayo bumaba dyan. Angat na. QC gate lang, oy! Isigit daw par, tawar na yan. Tara, panok na, Likod, boy. naunahan, harap na, push. Hawak na po, dulo, gago, pasal to pre, naunahan, tangin na to po, nakasal, gago. Abande. Jiwan, tulak pa, Jiwan. Padiya, padeden, continuous tayo, may babso, wala, skill po. Running bounce, padeden, running bounce po, harap nyo. Harap po, dulo. O, balik, likod, panok na. Panok side po, mga Gilda, mga lata ka. G1, harap, G2. G4, nahawak. G4, heater lang po. Heater lang. Balik, likod. Paligid po, pinagaling nyo, balik, patawar side. Likod na po, likod. Okay, base tayo. Gago, sumilip na, Jay. Sumilip na, pre, ayun. Sumilip na. Gago, din mo, dikit lang score mo, 241, 70 lang. 70 lang, pre. May mabulang base. Archer talaga to. Hindi kong may Gunner rin check. kasama eh. Kung may Archer lang tayo, dapat tayo Archer. Tapos ko na ba? Blue tayo, blue. Hindi, seryoso, paano lang yung laro? Pabilisang wipe lang. Track yung sige tayo. Fast pace. Pabilisan lang umubos yun yung lalamang. Kaya abante panok. Umubos pa panok, abante panok. Naunahan natin ang kalaban, pre. Kaya pajiwan tayo, pajiwan. Push. Tawid. Huwag kayo magkabati story. Tawid po, pakapansin lahat ang katabi. Pakapansin. Abante na. D side. Harap pa din. Will. Keep finger nyo yung mga katabi nyo, pre. Abante po. Right na lang. Gitna. Gate po, pagate. G1 side. Okay, base tayo. Base na. Okay, mabulang pa base. Tara, blue. Uy, tupi. Okay, blue lang ah. Tara, QC gate. Abante QC gate. Kagad, direkta pasok pa pre, PR. Rekta pasok ngayon na. Rekta pasok ngayon na. Bawon. Rekta pasok po. Hanggang tower side, hanggang G1 side tayo. Tatawid tayo sa G1 ha. Tawid sa G1. Tawid po sa G1 side. Tawid na. G1 side na po. Tawid. Okay, push pa, G1 ha. Camera likod. Balik yung sikit. Balik agad. Harap, may babso wala harap. Naharang. Push pa, continue sa tayo, pre. Puro wave lang po. May babso wala, huwag yung masali ng puro RG. May babso wala. Galing tower. Balik. Okay, base na. Puro push lang tayo, pre. May babso wala. Tuloy lang tayo. Okay, mabula ang mabase. Hold down base, okay na pre. Sabi pag may naiwan na flood lang kayo ng club chat nyo ko lang seconds. Tara, blue. Okay, blue lang ha. Tara, QC gate.
Q-Sigit lang muna. Dito lang sa may C5, pre. C5 lang. Sa may tasang ng C5. C5 lang po. C5 lang. C5. O, likod na. Likod. Meron sa likod, ha. O, harap ulit. Q, harap. Q, sinawat namin. Q, harap. Harap po, Q, sinawat namin to. Harap po. Q, harap. Pawat. Okay, QC pa rin, pre. Gate. Q-Sigit po. Q-Sigit. Nawat pa, hassle. Nawat. Q-Sigit. Lapit. Q-Sigit. Okay, rescue lang, Shaman. Basag to, pre. Walang luluwa. May wasp pa dyan, pre. Walang luluwa. Okay, C5 lang po. Okay, tulit. Gate. SC pa to, ha. Gate po. Harap gate. Gate. Harap po. Okay, go lang. Tangina mo, sumigaw na. Continue sang. Okay, base tayo. Sakit naman pala internet, eh. Malambot lang eh. Lambot ng kalaban. 3 hits lang ata ng instant. Okay, base tayo. Basta mga pre-hit. Oo. Okay, walang base. Mga sniper lang talaga gagamit. Okay, walang base. Ako na to. Tama. Tara, blue. Pabilisan ng wave, eh. Tara, Q-Sigit, pre. C5 lang tayo, pre. Dito lang. Sa may C5 lang po. C5 lang. Baba na sa may kaliwa, pre. Baba ilalim ng C5. Baba na po dito sa may QC, pre. Baba na po. Baba. Diretso pa SC base, pre. Harap agad pa SC base, ha. Kung sabi kong balik, ha. O, balik na. Balik na po. Plan nyo na yung space, pre. Harap na. Abante na. Dulo. Push. Pagka-push up, hassle naman. Hassle pa. Harap sa hassle. Hassle na lang. Okay, base tayo. Nice. Wala na palang time na. Bitin, ano ba yan? Nice. Game ulit, ano ba next, pre? 9? 9. Game ulit 9. Nice, G. Salamat po sa palaro. Thank you.